Hi guys! This is Vanz at welcome po dito sa aking YouTube channel. So ngayong araw po, ang ituturo ko sa inyo kung paano po papalitan yung security question ng privacy password sa ating cellphone na Oppo. Okay, kung bago ka pa lang, huwag pong kalimutang mag-subscribe at syempre po hit the notification bell para updated ka sa lahat ng mga uploads ko dito sa aking YouTube channel. Okay, tara na po at simulan na po natin. So dito po sa ating cellphone, hanapin po natin yung settings. Okay, i-click po natin ito. Ngayon naman, dito po, hanapin natin yung fingerprint, face, and password. Sa ibang cellphone po, face and password. Okay, i-click po natin siya. So next naman, yung i-click natin dito ay ang privacy password. So kailangan memorize mo yung privacy password mo sa iyong cellphone. So i-enter lang po natin. Ngayon, ito po yung makikita. So, dito naman, hanapin natin yung change security question. Okay? I-click po natin ito, guys. Tapos, i-enter mo ulit ang privacy password mo. So, ito po yung lalabas. So, lagi pong ganito, guys. Baka po magtataka kayo. So, what is the name of one of your teachers? So, lagi po yan yung una mong makikita kapag nag-change ka na ng security question. Okay? I-click lang po natin ito. Siyempre po dito, okay, makikita o may recommendation po si Oppo. So, what is the name of one of your teachers? What is your mother's name? What is your father's name? What is the name of your high school? What is the name of your favorite restaurant? Okay, ayan po siya, guys. So, kung ayaw mo naman yan kasi sa tingin mo ay hindi siya secure para sa'yo, so pwede kang mag-custom question. At siguraduhin mo lang na maalala mo po siya, paalala. Okay, sa akin po, subukan muna natin ito. What is my favorite fruit? So, i-click po natin itong okay. Next naman yung gagawin mo, syempre sasagutan mo yung question na ginawa mo. Okay? Halimbawa, ilalagay ko po dito yung sagot. So, ikaw kailangan mo din siyang ilagay yung sagot dito. Pagkatapos, i-click mo itong done sa taas. Ayan po, napalitan na po natin yung security question. So, kung may tanong kayo, comment lang po sa baba. Maraming salamat po.